So, maayong buntag mga kabisaya kanda ko. So, di ata karon for today's video, di atay sinangag nga bahaw, buwad, o kinilaw nga puso. Og shout out po ni Ate Jinky Kaalaman. So, thank you for supporting this video, te. So, tara. Wow! So, di atay sili, suka. Ay buwad. Wow! Shout out ko ni Ate Jinky Kaalaman. Salamat sa pa-shout out nimo. So, kinsa tong gusto magpa shout out, just be in my messenger. So, andam ko mo shout out. Natuntog mo ko ng sili para mahang ang suka. Wow! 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 Ito kami na sponsor sa atong advance birthday gift. Salamat silingan. Alam mo pagkasal. Korean drinks. Wow! Suju. Lami ng buwad. Kada buntag sudan.
Ayos.